is Miss Dabaglita! Same, same, pero iba! Kayo patuloy pa rin pong nakatutok at nakikinig sa number 106.7 Energy FM. Panggawag mong sabihin radyo! Sabihin mo! Ano sasabihin mo? Yan, hindi ba? Siyempre sa mga kabubukas pa lamang na kanilang mga radyo, welcome po sa programang Baklitas! Woo! Woo! Ako po si Kapitana Sisa. At ako naman si Simba. Ay, taray. Circle of life ang peg mo today. Hindi, ako ang yung Tita Cora. Ay, nako. Hello, hello. Magandang umaga po sa inyong lahat. At batiin natin ang mga taga Mercury Drugstore dyan sa may PGH Ermita Apacible Branch. Uy, galing ka dyan kanina. Yes, sa PGH ako kanina. Ang bongga. Alam mo yun, na nakakatuwang isipin na kahit pa sabihin mo yung mga tao sa PGH, ano, na alam mo yun yung pila nila doon sa mga dapat nilang asikasuhin, sa mga mahal nilang may mga karamdaman, di ba? Pero nakukuha pa rin nilang umiti. Alam mo, Mare, mabigat ang mga nararamdaman ng mga yun. Oo, di ba? Kasi kung mababanggit natin, di ba, PGH, syempre puntahan yun ng mga taong, di ba, nasa laylayan. Oo, talaga, nasabihin na nga natin, it's a government hospital. Government hospital. Diba? So, problema talaga nila minsan yung pambili ng gamot. Pero at least, Mare, nandyan ka para paligayahin sila. Oo, di ba? Dahil namigay tayo dyan ng libreng MX3 capsules kanina sa lahat ng mga pangga na pumapasok dyan para sa ating huli kapangga na ginanap yung kaninang umaga. Maraming salamat sa MX3. Oo. Uy, Mare, batiin natin yung mga nanonood sa atin YouTube, hello YouTube channel. Uy, maraming salamat. Oo, nababasa natin yung mga comment nyo na aliw kayo sa amin. Correct, hindi ba? Maraming salamat din po. At syempre sa mga hindi po naaliw sa amin, hello din naman sa inyo. Oo. Pero masarap din yung pakiramdam na kapag may ginagawa ka, nahihimas ka ng mga papuri. Oo, hindi diba? Naman. Yung mga pagpapasalamat. Tapos yung mga taong, alam mo yung nakakasalamuha mo na nakikilala ka nila kahit pa hindi nila maalala. Sabi ko nga, di ba? Kahit hindi na naaalala yung pangalan ko bilang Kapitana Sisa, yung mabanggit lang na, si Energy ka, di ba? Si Energy. Oo. Okay na yun sa akin. Diba? Hindi ba? Kasi syempre, pag sinabi mong energy, panggaya na. Di ba? Na nakakaloka. Pero eto, anong mukha chika? Yatang hindi na magkaka-enerhiyang iba pang mga nangangarapa. Oh. At talaga nga naman patuloy na gumagawa ng kwento sa Katniela. Dahil binasag na mismo ni Daniel Padilla ang kanyang katahimikan. At para na rin daw sa katahimikan ng mga Katniela fans. Oh. Sinabihan na niya na kalma na, guys. Si Daniel na nagsabi. Oo. Nag-post na siya sa kanyang social media na kumalma na kayo, ako nang bahala. Teka lang. Kalma, relax na. Relax kayo. Huwag kayo masyadong magpa-apekto sa mga issue, di ba? Si Katrin, anong sabi? Well, si Daniel, syempre, on behalf siguro. Pero kasi never naman din nagsalita naman talaga anything si Catherine, even sa mga interviews niya. Kahit pa sabihin mo yung mga pasingit-singit na interviews, hindi mo mababakas na may problema man, kung may problema man silang pinagdadaanan, na kung ano man yung issue. Kasi alam mo yun, laging stick to the point si Catherine eh. Diba, kumaga, pag-usapan lang natin, project to eh. Diba, kung may project, pag-usapan natin yung project. Kumbaga, huwag natin pag-usapan yung mga hindi, wala kinalaman dun sa mismong okasyon kung nasaan siya nandoon, na tipong ganyan. Na. Pero speaking itself, diba, so ibig sabihin lang ba siguro nito, na tipong tumigil na huwag na mag-alala, huwag na mangamba ang Katniel fans dahil sa pananalita, or hindi naman talaga pananalita, kung hindi sa mensahe ni DJ sa, na pinarating, diba, relax na kayo, aming mga Katniel, sa tama ng pag-alala, breathe. Ako nang bahala sa lahat. May kausap siya doon. Diba? Mahal namin kayo. Sagad. Sana lahat sinasagad ni Daniel. Ang sagad. Sagarin ka ni Daniel, gusto mo. Ayaw na pagmamahal. Why not? Diba? Kahit naman na sino. Bakit hindi mo ba feel yun? Hindi sa ngayon. Gusto mo lang ba yung mababaw na pagmamahal? Ganon? Nasa bunga? Hindi ako kaya ni Daniel sa garin. Alam mo yun. Di para niyang sinagad ang kanyang sariling ina. Oo, di ba? No, nakakaloka. Pero nakakatuwa na yan, ano? At nakakatuwa rin si Baby Toby kasi ang bilis. Ang bilis ng kanyang mga ebidensya. Di ba? Alis patunay po lamang. Chismoso din si Toby. Nasa tamang, alam mo yun, na tamang, kumbaga parang outlet, venue, na para sabihin. At syempre, di ba, gaya nga sinasabi ng lahat, utang na loob ng Katniel,
Lalo ni Catherine at ni Daniel Padilla, kung nasaan sila ngayon sa kanilang mga fans. Kaya nga naman siguro it's about time na eto na, nagbigay na siya ng pahiwatig na kumalma na kayo. Pero ano na naman ito nababalitaan, kumare? Ano naman? Napaka-chismosa mo. Uy! Like a stocking. Uy, alam mo ba, may chika-chika na naman. Ano na naman? Na itong si Robby Domingo, in-unfollow si, tama ba? In-unfollow si Daniel Padilla. Bakit? Oo. Pero ano nagsalita naman? Daw si Robby Domingo. Na hindi daw totoo. O, hindi daw totoo. O, kasi diba, yung mga ganyan kasi, bakit kailangan pang, alam mo yun, porque in-unfollow lang. Hindi ba pwede kasi puno na yung kanyang friends list? Pati si Loisa, in-unfollow si Andrea. Sino si Loisa? Si yung jowa ni ano? Ah, akala ko yung ano, asawa dati ni John Gibbs. Ah. Hindi, asawa pala, hindi dati. Sorry, correct me. Kinokorek yung sarili ko. Si Loisa. Bing Loisa. Boy. Bing yun! Apelido niya yung Loisa. Yung asawa. Yun nga, may mga unfollowhan. Ang slow, porkit yung lunal mo nalipat. Hindi, ano ka ba, paminta sa pansit yan? Kumain ka na naman na hindi ka namigay. Oh. Oh. Mas issue na naman ta. Oh, bakit? Ayun nga, may mga chika-chikang ganun, unfollowhan. Oh. Isa na sa mga nadadawit ng unfollowhan ng Katniel. Oh. Eto nga si, ano, si Direk Cathy Garcia Molina. Oh. Si Inang. Mm. May chika na in-unfollow daw niya si Daniel. Pero oh, paglilinaw nga ni Inang, oh, ever since ay hindi niya daw po pinafollow itong si Daniel Padilla dahil di umano, hindi niya alam kung yung ano legit, yung real account. Legit account. Kasi hindi rin natin masabi eh. Alam mo yun, mare, posible nga kasi diba, may mga, katulad niya, may mga gumagawa ng fake accounts. Yung mga unfollowan na yan, minsan, diba, na baka kasi hindi yun yung legit account talaga nila. Uh-oh. Tapos biglang yun yung nasi-screenshot, yung mga ganun level. Diba? Ikaw ba, mare? Ito ah, bilang ikaw ay normal din na, na mamamayang Pilipino. Ah, so tinitignan mo ako bilang abnormal, gano'n? Oh, issue? Kukulot yung buhok ko. Ayun na nga. Oh. Ikaw ba, big deal ba kapag ina-unfollow ka? Hindi. Hindi mo nga, di ka nga naka-follow sa amin eh. Diba? Big deal ba? Oh. 'Di ba? Tapos kami naka-follow sa iyo. Even sa mga ano, eto ah. Gaano ka ba na makawalang hiya sa mga kasama? Oh, tignan mo. Oh, issue nga sa iyo. Issue sa kanya. Hindi kasi ganito 'yon. Tingnan yung Tita Cora account niya. Wala nga naka-follow ni isa sa amin, pero kami naka-follow sa kanya. Oh, may issue. Wala. Hindi kasi araw-araw ko na sila nakikita. Alam ko na nangyayari sa kanila. Oh, diba? Tapos pagtingin mo sa news feed, siyempre ang gusto mong makita, yung mga taong gusto mong kumustahin. 'Di ba ano nangyayari kay ganito. Oh. Ito mga to, kilala ko naman, araw-araw ko nakikita, di ba? Nakakausap. So dapat, di ba? Kagaya niyan. Yung cardiac fans. Lahat sila, puro... Follow. Hindi, puro post nila ng mga cardiac pictures. Uh-oh. Yung mga nangyayari, sige, humikap habang nababagit natin yung talent cardiac. Talent yun. Binana mo na rin yung talent yun. Talent yun yung pinipigilan mo yung hika. Na pinapalabas sa ilong. Ah! So yun na nga, grabe, puro na post yung mga cardiac fans na mga ano. Ay, ako gumising. Manila eh. Oo. So mga post yung mga cardiac fans. Oo. Ngayon, yung mga post ng pamilya ko, hindi ko na makita. Ah. So ginagawa ko, minumute ko yung mga ano, yung mga posts. Oo, post ng mga cardiac fans. O kaya, ina-unfollow ko na lang sila. Kasi nami-message naman nila ako. Oo. Kasi, lagi na lang na puro ganun. Kaya ka na sasabi ang maldita. Oo. Kaya ka na. May personal ding buhay, kagaya ng Katniel, may personal ding buhay yan. Ah. Hindi umiikot yung mundo natin, yung buhay natin sa social media. Oh, ba't laban na labang ka? Hindi, kasi naawa ko dun sa mga taong nadadawit sa ano sa Katniel. Correct, diba? Yung walang kinalaman, ang dami ng pangalan na nadawit. Ngayon, eto bago sila Robby Domingo, tapos si Loisa. Diba? Na parang tipong, anong kinalaman nila? Mm-mm. Kaya siguro tama lang din na naglabas na ng statement itong si Daniel para matapos na. Diba? At syempre, para din matahimik din yung Katniel fans, syempre, nag-aalala din sila kung anong nga ba nangyayari dahil hindi naman din natin na masasabi na hindi sila naapektuhan. Kahit masabihin mo yung mga idolo nila, hindi nagsasalita. Oh, but still, diba,
magandang senyales ito na, na kahit sa, alam mo, sa pagkakataong to, alam mo yung binasag na ni Katiel Padilla na tipong yung issue to ko sa kanila, no, wala naman siya kinukumpirma, di ba? Katri, oo, Daniel Padilla. Oh, bakit? Katiel Padilla, pinagsama mo na sila. Ah, talaga ba? dalawa na sila doon. Oo, di ba? Okay na, tipid salita. Na, bakit ba? Oo. Alam mo, sa buhay natin, dapat alam mo yon na fast track lahat. Oo. Shortcut lahat. Sige, laban mo. Ako, mare, mo. Alam mo, sa totoo lang. Lutang. Hikab pa. Tapos, lutang. Katiel Padilla. Oo, di ba? Bakit ba? Alis, ano, sa topic pa rin tayo. Oo. Pero, mare, alam mo, tingin ko talaga sa mga taong nabubuhay lang sa social media, yung ambasihan nila ay social media, kaligayahan nila social. Mga baliw po kayo. Tsaka yung mga nagve-verify ng ano, na kailangan i-verify ng mga tao na tipong, ay okay, maganda sila today, mga tipong. Oo. Bakit? Wala ba kayong bilib sa mga sarili nyo? Hindi ba kayo nagaganda, nagagwapuan sa mga sarili nyo? Kailangan may validation pa ng mga correct. Tao. Correct! Diba? Ano naman ngayon kung tawagin nyo akong roll-on, di ba? Oo. Kakebera. Diba? Eh kung dalawa lang ang likes, eh ano naman? Eh, kahit dalawa ang share. Lang yan, okay lang. Kahit pa may manood lang sa akin na 15, okay na yun. Masaya na ako. Alis alam ko may napapasaya akong 15 mo, katao. 15 yung nagla-likes na tao, pero ang dami namin kaibigan in person. Tama. Oh, diba? Yun ang importante. Kasi syempre yung mga tao dyan, diba? Sabi nga nila, hindi lahat ang ipinopost mo sa social media ay gusto ng tao. Oo. Kadalasan kaya nakaabang yung mga yan dahil iniintay nila yung pagkakamaling magagawa. Yes! Diba? Eh, kagaya nung sa Katniel, diba? Oh, diba? Kaya nga... Tsaka never sila naging maingay sa social media. Oo. Kung may problema sila, tahimik ka. Huwag natin gawing diba? Basihan ng social media. Hindi, diba? Tahimik ang Katniel kapag kunwari may mga issue sila. Mm-mm. Never sila nag... Alam mo yon na nag, alam mo yung sumabog sa social media, hindi kagaya ng ibang mga starry-ray dyan na parang mm-hmm. tipong, ah, para tsaka makagawa hindi, ng ingay. Tsaka Mari, hindi pa ba tayo matututo? Di ba inugnay na dati si AJ Raval kay DJ? Oh, di ba? Kay Daniel, oh, ano, nagsalita ba ang DJ? Oh, namatay hindi. Yung issue, di ba? Oh, ngayon, wala yan. Mamamatay din yung issue correct, na yan. Correct, di ba? Hayaan na lang din natin. Kung kailangan nyo ng kandila, nagbebenta po ako. Oo. So, hindi yung issue na matay. Sina. Yung mga basher yung namatay. Knock on wood. Kung kailangan nyo ng kandila para sa issue na yan, nagbebenta ako. Huwag kayo mag-alala. Itim at pull. Durable. Oo. Ay nako, anyways, at least 'di ba? So Katniel fans, bilang Katniel fans din 'di ba? Ay nako, alis ang panatag na ako. Okay na. Okay na ako dun sa statement ni DJ, 'di ba? So wala tayong dapat paalalahanin. Tandaan niyo 32 days to go na lang, magpapasko na. 'Di ba? Gusto niyo pa ba ng issue sa mga buhay niyo? At saka ano, kaysa ano tayo, mabagabag tayo sa kanpaluhan. Hintayin niyo yung niluluto nilang ano. Oh, 'di ba? Proyekto, 'di ba? Naantabayanan natin. Well, anyways, ayan. Maraming salamat sa inyong pag-antabay at dito natatapos ang ating first gap. O, kala nyo, ha? Magbabalik kami. Magbabalik po ang Baklitas! Woo-woo! At ako po si Kapitana Sisa. Ako naman po ang yung Tita Cora. At tuloy-tuloy pa rin po ang ating tugtugan. Siyempre, dito po lamang yan sa number 106.7 Energy FM. Pangdawag mong sabihin, Radyo. Sabihin mo!